Kaloka, kalurky. Pero Diyos ko naman, huwag naman pati virus, diba? I-share pa ba natin yun? Charot. Iwas panic mode, mga beshiwa. Nandito na ang iyong tagalinis. Char. Tagalinis. Nandito na ang iyong cleaning buddy to help you identify yung mga bagay-bagay na kailangan nating pagtuunan ng pansin. Wow, ang lalim. Siguro, alam niyo naman na kung paano makaiwas sa nCoV or yung coronavirus. Siyempre, it's very important to wash your hands and also use alcohol. Pwede ring sanitizer or alcohol. Pero siyempre, kahit gano'n tayo kalinis, paano naman yung mga bagay sa bahay natin na laging hinahawakan ng kung sino-sino? Siyempre, may mga kasama tayo sa bahay na nanggaling sa labas or nanggaling sa office. Tapos, pagdating sa bahay, hahawak sila sa mga bagay-bagay, di ba? So, paano nga ba natin maiiwasang dalhin yung epidemic virus na yan sa bahay natin? My name is Em and welcome back to my channel. If you enjoy these types of videos, don't forget to like and subscribe and hit on the notification bell so you won't miss out if I upload new videos. So, here are 5 easy tips to avoid catching nCoV or coronavirus or any virus, basically. Number 1, know what cleaning product to use. Siyempre, importante na alam natin what kind of cleaning product ang gagamitin natin para mapuksa yung mga virus na yan. I have a DIY cleaning solution for you para maglinis at mag-disinfect. Kasi hindi sapat na maglinis lang. Kailangan, syempre, may disinfectant yan. Kasi yung disinfectant ang pupuksa sa mga virus na yan. Get an empty and clean spray bottle. And then mix in 2 parts of rubbing alcohol. And then add 5 parts of water. And make sure to use distilled water and not the tap water. And then just add 3 to 5 drops of dish soap. Make sure to shake it well before using. I do have a video dedicated for my DIY cleaning solutions and cleaning products which I will link here above. Number 2, syempre kailangan nating alamin kung ano-anong bagay ba sa bahay yung kailangan nating linisin. But, before kayo mag-addict sa paglilinis dyan, you have to check muna yung mga pupunasan nyo. Since yung solution natin ay may alcohol, syempre, iwas-iwas tayo sa mga wood, yung mga varnish na mga kahoy kasi mamumuti sila. Itong cleaning solution na to, pwede nyo siyang directly spray dun sa object or dun sa item na lilinisan nyo, or pwede naman dun muna sa rag before nyo siya punasan. Eto na mga besh, yung mga bagay-bagay sa bahay natin na madalas hinahawakan ng kung sino-sino.
Number 3. Iwasan natin na makishare ng mga towels and toiletries kahit alam kong sweet-sweetan kayo, especially now, Valentine's. Pero Diyos ko naman, huwag naman pati virus, diba? I-share pa ba natin yun? Charot. Now that you know kung ano yung mga madalas nating mahawakan at possible na paglunggaan ng mga virus, we can easily avoid it now. Pero wag naman tayo mga praning at OA, mga beshiwa. Basta sure tayo na laging malinis yung paligid natin, especially yung sarili natin, makakatulog na tayo ng mahimbing. Like a baby. Charot. Bonus tip. Always keep your windows open para may flow yung hangin. And hindi lang magsistay sa loob ng bahay yung virus na yan. In case meron nga, pero sana naman wala. And I hope you all stay safe and clean, be healthy, and drink lots of water. Water? Ayun na, Beshiwa! I hope you liked this video and sana nakatulong sa inyo sa paglilinis nyo ng mga bahay nyo or kahit ng office. Don't forget to like and subscribe and hit that notification bell so you won't miss out if I upload new videos. Thank you so much for watching. Keep in mind that there is always something to be grateful for. Bye!